everyone! For today's vlog, i-share ko sa inyo ang binili naming air fryer. What we have here is a 3 liters KYOWA air fryer at color red ang pinili namin. Sa video din na to, magluluto tayo gamit ang KYOWA air fryer. Ipapakita ko din sa inyo kung paano ito gamitin. Pero bago yun, intro, pasok! Okay po, let's continue. Ipapakita ko lang sa inyo ng mabilisan yung ilan sa mga details niya. Ikot ko lang yung box. Ilan sa mga special features nito, aside from frying, pwede ka dito mag-bake. May kasama siyang 3 liters na non-stick pan or basket. Mabilis din magluto dito, 10 minutes lang, okay na. At syempre, much healthier kasi di na kailangan ng mantika kapag sa air fryer ka magluluto. Up to 200 degrees Celsius ang temperature na kaya niya. And lastly, meron siyang residue collector na madaling linisin. Tapos na tayo sa box. Dito naman tayo sa star of the show, ang aming air fryer. Iikot ko siya para makita nyo yung buong details ng labas nitong KYOWA air fryer. Sa likod, nandito yung vent or yung labasan ng hangin. Iikot ko pa. At ito ang harapan niya. Ilalapit ko lang yung camera. Sa taas, nandito yung temperature controller na up to 200 degrees Celsius. Sa harap, nandito naman yung timer na up to 30 minutes. Sa timer, kapag naikot mo na siya sa desired mong minutes ng pagluluto, hindi mo na siya may babalik sa mas mababang minutes. Hintay mo na lang siyang bumalik ng kusa. Bubuksan ko siya para makita nyo yung loob. Tada! Ito yung non-stick basket niya. At ganito siya kalapad. Ilalapit ko din yung camera para mas makita nyo. Nadedetach din yung non-stick basket niya sa residue collector. Slide nyo lang to, then press, angat. O diba? Ganun lang kadali. So, uulitin ko lang, pero this time, hindi na makulit yung camera. Kukunin ko lang ulit yung pan niya. Atras natin to. I-side view ko siya para mas makita nyo. Slide nyo lang to. Then press. Angat. Sabay hatak. Ito ulit yung non-stick pan or basket niya na may mga holes para ma-drain pababa yung mga residue. Ito naman yung residue collector. Dito nalalaglag yung mga oil or katas ng mga niluluto. Madali lang siyang linisin actually. Pwede din hugasan ng may sabon kasi wala namang masisira kapag nabasa yung part na to. Balik ko na para makapag-start na tayo magluto.